Okay, so tapos na yung vlog natin, nag-iiyakan pa kayong dalawa dyan. Nakakatuwa naman. Si tita, umiyak, pinaiyak mo na rin nanay. Sabi namin, ano kaya yung humagulol sa labas? Pagsilip ng girlfriend ko sila, umiiyak. Kasi kinausap ko na si tita. Binayaran ko na yung down. Ha? Binayaran ko na. So, bakit? Nagulat si Lalay. Huwag na kayong umiyak, baka mami makasama sa inyo yan. Ate, tuloy ako lang iiyak din eh. Iyak na lang iyak si nanay eh. Ganito. Ano ko na yung down dyan sa bahay na yan kung ayaw nyo dito. Kasi dito yung napag-usapan namin. So di ba 3,000 to? Ang gawin na lang, so ako na bahala sa down. Tapos, siyempre, may ano naman kayo. Magbibigay na lang ako sa inyong buwan-buwan ng 1,000 para hindi kayo mahirapan sa pagbayad nyo sa upa. Yan na lang. Baka naman masama yung ano niya. Eh, patuloy si nanay. Sige na, tama na yan, nay. Po mga kuwela, mga kabiyaya, isang mabiyayang araw sa ating lahat. So bali hapon na to, no. So bali pabilisin ko na yung kwento, no. May dito sa bagong inuupahan ko, may isang matanda rito na labandera or katulong ng may-ari nitong bahay. So ngayon, naikwento sa akin lahat nung tita ko na si Tita Merl na yung katulungan nila ay sobrang nakakaawa. Alam niyo kung bakit? Dahil yung kanyang tinutuluyan na bahay ngayon ay pinapalis na sila. Gawa ng madadaanan po siya ng yung tinatawag na yun. Kasi malapit siya sa ilog eh. So gagawin daanan yung ilog or gagawing kalsada. So ngayon, kunento sa akin lahat at sobrang natouch ako dun sa kwento ng tita ko na yung problema nga nung matanda ay nga gustong upahan to, itong kabilang bahay na to. Bali ang problema lang, wala silang pang down at siya lang din inaasahan sa bahay nila sa paglalabandera niya. So naglalabandera siya sa umaga, sa gabi, at nag-extra siya ng pagwawalis ng sweeper. So, yung asawa niya pa ay stroke, no? So, ngayon, syempre, bilang charity vlogger at gusto ko rin matulungan, kinausap ko yung tita ko. Sabi ko, tita, pwede nyo ba akong bigyan ng pabor? Sabi ko, baka pwedeng kunin ko yung isang paupahan nyo at sa sahod ko na lang bayaran yung down at advance, no? So, sabi ni tita, sige Jay, pero sikreto lang to Sabi ko, sikreto lang to kasi gusto ko siyang surprise. So, bukas or mamaya, tingnan natin, no? Tawag dito, surprise natin siya. So, dahil pagabi na, no? So, baka bukas ko na lang siya surprisahin. So, tanong natin kung ano yung buhay niya talaga, no? So, dyan lang kayo. Yan, bago lang, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at pakishare nito itong video natin at please don't skip ads kasi dyan lang tayo kumukuha ng pantulong natin katulad nitong gagawin nating pagtulong ngayon, no? So, salamat at mega love shoutout sa lahat ng patuloy na sumusuporta at sa mga sponsors ni Jay Guevara. So, yun. Mamaya na lang ulit. And good morning mga kabiyaya.
Ali alas 7 ng umaga. Nandun na agad si nanay naghugas ng pinggan. Diba? Sobrang sipag. So, ayun mamaya. Kausapin natin siya. Interviewin lang natin siya kung hindi niya alam na pwede na siyang lumipat dun sa gusto niya kung paano. So, tara. Hinaan ko lang boses ko kasi baka marinig eh. Guys, dito na guys si nanay. Nandito na si nanay. Naghugas na siya ng pinggan. Ayun. Yan si nanay. Ayan guys, yun yung si nanay, yung labander dito ng tiyahin ko, na-stroke yung asawa. So mamaya surprise natin siya. Sobrang sipag niyan, promise. So guys, di ba, ayan diba kanina umaga, tingnan nyo guys, alauna na, naglalaba pa rin si nanay. Grabe sipag ni nanay ngayon, alauna na. So puntahan natin siya, kausapin natin. Puntahan na natin si nanay. Nay, kanina pa naglalaba dyan Pagkagising ko, ano oras ako gumising? Alas 6. Tapos ngayon naglalaba ka pa rin. Ang dami niyan Kila tita pa rin ba yan? Oh. Meron bang taas? Puti. Magkano ba per kilo sa'yo laba? Per kilo. Kailangan mo ng pera, Buti lang ba kayo naghahanap buhay sa inyo? Ikaw lang. Nagtabasa niya ng mga business. Nang? Ni tita? Lakas ng hangin. Grabe. Ano yan, ida-dryer mo pa? Ba't wala silang washing machine? Meron. Meron din. Kaso mas maganda. Banlaw na ba yan? Banlaw na. Tapos pagdating ng hapon, ano bang ginagawa niya na mananahe? Nananahe ka ng basahan? Suklen? Meron sa akin yung basahan ng makina. Pero ginagawa ko, pag-isip ko, kaya kung basahan ka pa, nakapagmama. Suklen mo nga kung basahan dito. Magkano isang basahan sa'yo? Yung sa may, yung basahan ko, 25 pieces ko po. Yung sa pag-isip ko, yung sa doon, tatlo isang daan. Tatlo isang daan. Wala sa ako pag-isip. Bali binibili mo rin yung tela. Binibili rin pala yung tela. Magkano kita nun, Nay? Basahan? 300, 100 sa maghapon. Basahan yun pagtitinda. Ay paano, di ba? Tatahiin mo pa yun. May suki ka sa palengke. Doon mo na binabagsak.
hangin. Lakas. Kaya ganito malakas yung hangin dito sa inuupahan namin. Ay, natanggal na yung ano ng motor ko. Wait lang, ayusin ko lang. Ay, Tawag pa din ako. pumunta dito? Yun na, hindi ko nakalagay. Nasasakot. Ah. Ano yung stroke niya na? Mild stroke? Pangalawa na yan. Pangalawa na. Ilan taon na ba si tatay? 58. Si ano? Ikaw po, ilan taon ka na? 52 ka na po. Kakaedad mo lang si Papa. Si Papa 52 lang oh. Bata pa pala si nanay. Akala ko mga nasa ano ka nanay. Mga na... Ha? Lagi ba stress nay? Kaya parang nag-matured. O, parang ako pala, no? Yan, dami iniisip yung mo. Bata pa ako pero mukha na akong 40. Ha? 29. O, di ba? Gulat kayo? Nagulat kayo. Yes, tito. So, ang dami pa nilalaban ni nanay, oh. Sa gabi na yan, minsan naabot kayong gabi. Di sa laki. Tingin pinera sa akin. Bali, labandera sa umaga, labandera sa gabi. Ganun ang nangyayari. Naku po. Eh, yung anak niyo po ba? Yung mga asawa na, hindi pa naman masahan niyo. Siyempre naman ang anak. Ilan po ba anak niyo? Ang anak kong buhay, ito. Namatayan kasi ako. Ah, 7. Ang dami din. 8 talaga anak ko. Tapos, Yung 7. panganay ko, namatay na ko. Matus. Doon talaga ako namulubin. Sa anak mo. Kasi ospital. Siya. Isang taon siyang... Ano, matus. Ilan taon na po? 19. Ah, bata pa. 19 siyang namatay. Pagkata ano, nasa 10 years na siya nang wala. Kung 19 siya noon, bali nasa ano na siya ngayon? 30. Mga baka, parang kaidaran ko, ganun. Lalaki, babae? Lalaki. Karoon kami ng bahay dito. Tigawawa po kayo. Pinita ko yung ano siya, na-comatose. Dito nga tayo mag-usap sa loob, Nay. Mamaya niya na yan. Dito tayo mag-usap sa loob. At ano. Oo. Diba? Yan, si Nan. Medyo emotional si na. Anong pangalan niya na yun? Pero ang tunay kong pangalan talaga, yun Nining, ang pangalan niya. yung gabi. Lang tabing yung ating ano, cellphone. Yan. So, Nining ang pangalan niya, 52 years old. Bali, ano po ba yung sakit ng anak niyo na yun? Ano siya, nung una, nakagat siya na aso. Pero nakarecover siya doon. Kasi kumbaga sa ano, parang, ano sa akin ng doktor, 5 years siya na kumato siya. Bali yung... 5 years pa lang siya noon. Hindi, wait lang. Nakagat siya ng aso. Tapos sa ospital siya. Nabakunahan na siya ng rabies. Kung nakumpleto siya. Okay naman. Oo. Tapos paano siya ulit? Paano naman nangyari? Nakumato siya ng 5 taon pa lang. Tapos hindi sa akin nasabi ng doktor na ang taning ng buhay ng anak ko pagdating ng 19. Posible siyang mawala, posible siyang umukay pero abnormal. Bali, baby pa lang siya. Nakumatos na siya. Kaya nung 18 pa lang, pabalik-balik na yung trangkaso niya. Hindi ko alam na ganun. Tapos nag-4 na buwan, nag-6 na buwan. Yung 6 na buwan na siya, yun na nakahiga na talaga siya. Dinala namin siya sa Bargas, dinala ko siya sa may Tagipateros. Ang sabi sa akin ng doktor, nanay, kumatos siya ng anak mo niya. Kaya, i-ano mo na yung sarili mo, ihanda mo ko rin, ano ang mangyayari. Ngayon, nung dumating ang kuya ko galing ibang bansa, dinala niya rin kami. Kasi humingi na ako ng tulong yun dahil sagad na ako. Sagad na yung ipo namin. Kumbaga, Ubus na. ubus na kasi, ano yun, wala na, nagtitinda ako ng pateros. Mga tiluya, hipon. Tsaga ko yan, kahit gabi. Nabot ako ng alas 10 ng gabi doon sa pateros. Nagtitinda yung asawa ko ng 20-20, kumbaga. Yung 20-20 na. nakasaid ka, may Isda. batya, Oo. batya angin. Ang pala siya noon, porsentuhan. Opo. Ngayon, nung umano na ako, sabi ko, sige, pagtyagaan na lang natin. Anak ko, parang ano lang siya, ilang taon lang yung sumunod sa kanya, siya ang nag-aalaga doon sa ospital. Yung dumating ang kuya ko, sabi niya, iuwi mo na sa Mindoro. Bira, hindi mo na kaya. Sabi ko, kuya, kakayanin ko.
para sa anak ko. Kung natutulungan ka namin. Inuwi ko sa Mindoro. Pagdating namin sa Mindoro, pinasok ko rin namin sa hospital. Hindi ko sukat at kalain na yung pinasukan kong hospital, yung doktor na doon, yun yung doktor niya, nung 5 years pa lang siya. Tinignan niya record. Sabi niya, natatanda ko itong bata to, pangalan nito. Sabi ko, bakit po? Tanda-tanda ka. Kasi parang ang asawa mo naging trabaho ko sa simbahan. Di ngayon, sabi ko, paano niyong nilaman? Sabi ko gano'n. Ang pangalan ng anak mo, kilala ko ang ama nito, sinasisi. Sabi ko, upo doon. Yung pala si Dr. Sakanta. Tinignan niya yung record, yung pala, may taning siya na hanggang 19 years old. Posible siya mabuhay, posible siya mabuhay man siya, abnormal. Abnormal. Ganun. Kaya sabi niya sa akin, ano yung may sarili? Tanggapin mo. Ako wala siya na mawala yung problema mo. Hindi kita siya inaano. Hindi na daw. Sabi dito sa akin. Ngayon, inalo ako ng kapatid. Hindi kuya ko. Mabilit siya dito. Sabi natin yung ito. Yun ang tubi-tubi talaga sa akin. Malaki ang utang na ko kay Ate Meli. Ate Meli at saka si Kirito. Dati Meli, hindi na po. Hindi yung Mindoro. Akala ko Sa dito. Mindoro. Ate ko yun eh. Yun talaga ang tumusuporto sa akin. Sa punto talaga sa simula hanggang ngayon. Hindi niya ako binibitawan. Lahat ng problema ko sa kanya, ito bata ko. Kaya nang ano niya, sabi niya may nabubuhay ang anak mo sa makina. Iuwi na natin. Pinuwi natin. Yung pag-uwi namin, ayun na. November 1 na wala siya. Oo. Yes, na patay. November 1, pesta ng patay. 2012. Diyan i-number 1 mo nga lang yun. Nawala yung anak niya. Tapos yun, parang 2015 ulit, bumalik kami ng Manila. Sabi ko sa kuya, nagpaalam ako sa Manila. Kapalik kami ng Manila, kuya. Kasi mahirap buhay sa probinsya. Sabi ko, may mga anak pa ako nag-aaral. Sabi niya, kaya mo ba? Kaya ko. Ngayon, bumalik kami. Panibago ulit. Nag-20-20 ulit ang asawa ko. Ako tinda ng isda. Diyan sa Patero. Ako. Tapos, nung 2015, na-stop na siya. Parang December. 2015, December. Bago mag-December Na-stroke si tatay. Na-stroke. Yun ang unang stroke niya. Yun talaga, hindi siya nakalakad. Panibagong pagsubok na naman. Panibagong pagsubok ko rin. Tapos sinabayan pa siya ng nag-asawa niya sumunod sa panganay ko babae na lang dyan. Nag-asawa siya ng Diyos. Tama ng loob ko rin dahil siyempre tanan, gano'n. Na nagtanan. Imbis na Sabi dapat ko, makatulong sana sa'yo. Yun. Hindi ako, gano'n lang naging buhay niya. Tinanggap ko. Oo. Nung na-stroke siya, mahawa ko yun para rin naman ako yung wala na naman ako sa mga. Parang Siyempre, ako lang napilay ka na naman po. Napilay na naman ako. Siyempre, ako lang kakayo. Gano'n. Awa ng Diyos, yung 5 buwan, makarecover siya. 6 na buwan, 7 buwan, nagtrabaho ulit ang kasama ko. Noong 2020, posintuhan siya noon. Opo. Kaya ang pinilit ko siyang, kumpara sa nagigpit siguro ako, na nagtabi, gusto ko magsarili kami ng punan. Nag-ipon ako dyan sa country bank. Nakaipon ako ng 20,000 sa kakatipid nyo. Alam mo yung alkansya na yung kawayan, Opo. dyan ako nag-umpisa. Yung Opo. uso nun yung kawayang alkansya. Yun ang, doon ako nagsimula. Nung binuksan ko yun, kasi nagtanong ako sa country bank kung magkano talaga yun. Paano mag-open account, savings account. 5K pwede na daw. Binuksan ko si alkansya ko, yung kawayan nga niya. Opo. Umabot siya ng 6,300 dati may doon. Pinasok ko. Diyan sa country bank. Tapos December, nakita ko na siya na nasa 21K na siya. Sabi ko sa asawa ko, magsarili tayo kaysa mamorsuntuwang ka. Kasi Tama, oo, tama. Di ba ako, na-isip ko yun ang iniingat ako. Kasi kung sarili mo, pwede kang umuwi ng alas 3 ng hapon o tanghali lang. Kasi iniingatan ko rin sarili niya. Ayoko maulit-uli na ma-stroke pa siya. Ngayon, ganyan ang ginawa namin. Sarili kami ng 20-20. Tuloy-tuloy yun hanggang sa yun ang pinag-aral ko sa mga anak ko. Tapos ako ganito.
Masukan din ako ng kapulong. Pinagtili ako ng anak ko ng asawa ko sa pagtitinda dyan sa may Anong tinitinda niyo noon? hipon, tulya. Sa may tulay ng Pateros? Diyan sa tulay. Abulan dyan, lagi. Hindi niyo ako nakikita noon yan. Ay, hindi. Nagtitinda ako Kasi dyan. May video ako dyan na nagtitinda ako. Tagal ko nung tinda dyan, bata pa ako halos. Mga halos, siguro mga 3 to 5 years nagtitinda ako dyan. Pagtapos ko maglako, tapos pag hindi naubos, ipupwesto ko na yan doon. Ang hirap ng tinda dyan pagka nanigan na kasi yung mga nahuli pa pulis. Takbo na kami niyan, sa ilalim na ng tulay ng Pateros. Takbo Pero kami. yung ano nyo na, yung anak nyo natira ngayon, ilan sila? 7. 7. 3 ang may asawa, 4 yung estudyante ko. Apat pa estudyante nyo ngayon. Grade 12, saka grade 10, grade 7, saka grade 2. Ilan taon na po yung Kaya pinakamatanda? Yung ano kong grade 12, 18. 18. Tapos sumunod. Tapos 15, Tapos, 12, saka yung 10. Yun ang mabata pa pala ng mga... bata pa. Kaya ako, Lalo sa idaran pala ng mga kapatid ko. Kayod Marino ako dahil siyempre na-stroke uli siya. Yung ano ko kasi sabi niya sa akin, gusto ko magtinda para hindi ako na aalis sa bahay. Nagagalak. Sabi, hindi ka na pwede magtinda. Yung bahay ng anak ko kasi dyan sa may Samasipa, tabi siya ng kalsada. Kahit daw sa silong. Sabi ko pa, hindi tayo kaya. Sa silong daw kayo. Sa silong ng bahay ng anak ko kasi tabi siya ng kalsada. Gusto niya magtindahan ng kahit man lang daw chinilas, mga hanger. Sabi ko, hindi ko pa kaya. Pag nakabakas na tayo, pag bumaling ka na lang. Pag iitinang ko, Bali gusto magtinda ni para tatay. yung makatulong daw siya sa akin, kahit Oo. yung pambaon-baon na lang ng mga Ganun din bata. ang tatay. Tapos yung, sabi kasi siya na pinipita na kaya parang, Kaya naawa na rin sa inyo. yun ang inaano. Kaya masasabi sa anak, na mga anak ko, mawa naman kayo sa mama niyo, gano'n. Sabi ko, ayan, may pamilya. Kaya mo po, anong binigay sa atin? So bali yung mga anak nyo na may pamilya na, hindi na nakakapagtulong din sa inyo kasi nga mahirap din sa Hirap buhay. Ganito talaga. Intindi. Pero yung pangalawa ko, yung sumunod sa pangalan, kahit pa paano, magbibigay siya ng Oo. pambaon. Pang-ano. Ang hirap. Sabi ko, ganito palang buhay. Totoo yan. Karanasan ko. Hindi ko may mga kapatid ako, may ate ako na Aming mga kapatid ka po ngayon, Nay, sa Mindoro sila. na tumutulong sa inyo ngayon. Doon, nung doon kami, Mhm. doon na nandito na kami sa Manila, ayoko na muli. Hmm. Dahil siyempre, may pamilya, may anak. May mga din yun. Umuwi kami dito pa. Kala kuya ko. Sinabihan niya ako na ang kuya ko eh, tsaka datang niya. Kanto mo ba? Sabi ko, No choice, kaya ko. No choice ako. Isa dito lang dito. Anong gagawin ko? Sa Maynila, makapagtinda ako. Tayo ako ng basahan. Makapagkain ako. So bali may makina po kayo. Pinaram sa akin. Pinahiram sa Gusto iyo. ko talaga magkaroon yung, alam mo yung kahit maliit lang sa rice tin. Yung May nagalok electric, sa akin, electric, oo. ano. Inalok sa akin ni Ate Jane. Sabi niya, Sino "Aray, si base? ano sa akin sa Ate Jane? Ito may tindahan sa ako. Sabi niya, Vince, ano ka na? Kaya wala ako sa'yo. Ipagtak na niya kung mamaya kunin sa iyo. Sabi ko, Ate Jane, habang ganito, pagtatenda ako. Pero pag ako nakaraos, bibili talaga ako na. Tama talaga. Yung ano yung electric, ano? Yung high speed, Oo, magkano yung ganun? inalok niya sa akin ng 16. Sabi ko sa kanya, pag ako siguro nakaraos kay Merlina, 3 buwan lang at hindi, iniling ko sa Panginoon, 3 buwan, makakaraos ako. Bibili talaga ako. Pag-iip ko na. Tapos anong mga pwede pala kayo manahe? Yung mga butas-butas na short. Yung baston. Hindi ako marunong. Ay, hindi ka pa po Hindi ako marunong. Pero pagka ganun, ang ano ko talaga sa basahan ako na Nabasahan po talaga. Katulad yung ito. Yan, yung ganyan. Sa ngayon, wala akong... Yung, di ba yung basahan, ano rin yan? Binibili nyo rin. Binibili. Per kilo siya, 15 per kilo. Saan po kayo buhay Tapos ang tila, meron sa Taytay, meron din dito sa Patero, sa Ususan, patahian dyan. Dyan ako bumibili sa likod ng port. Meron dyan patahi at saka dito sa Bambang Repere. Alam mo yung kailan lang ako bumili para lang may pambahan ng mga anak ko. Ginawa niya sa akin. Sa halip na 15 pesos, siguro sa panawa. Dahil so, namin mo sa ang asawa ko doon sa mga gamit niya. Doon sa bibili. Nalaman niya nila isa. Binigay niya sa akin na 5 piso per kilo.
Nakapasalamat ko pa yan. 5 piso? Per kilo. Ah, binigyan Dati ano yung 15. Bigay Parang na. ano niya na lang. Kawawa niya sa akin. Kulang na lang. Mabait din naman. Anong pangalan? Hindi ko matanda pa ang pangalan eh. Basta ipatangian niya sa court Mm-mm. ng ususan sa likod. Mm. 5 piso, binigay niya sa akin. Nakapasalamat ko sa likod. Salamat naman. 5 Ano po ba yung mga klase ng tela na pwede mo? Cotton. Cotton Basta, talaga. yun ang ano yung suki ko sa paligid. Tapos bumibili ako ng ukay-ukay na yung mga ano na pwede ko siya idorbat. Tapos bumili ako ng tela na per kilo. Sa ibabaw nun, yun ang telang ano, yung mga hilokiti, yung hilaklaking tela na 40 ang yanda. Yun ang nasa ibabaw. Pero yung sa ilalim nun, yun yung ukay-ukay na binibili ko. Yung sa ngayon wala. Hindi ko na lang ina. Magkano kinikita niyo dun sa basahan pag nakakagawa kayo? Basta sa maghapon, nakaka 200, 300 ako. 200, 300 pesos. Labas na Yan, ako lahat doon sa labas na. inyo na lahat yun. Kaya lang, ngayon, wala. Yun muna ginagamit ko yung binili sa akin ng kapitbahay. Yung mano-mano, hindi yung pagod nun, no? Masakit talaga. Masakit na sa tuhod. Pinagtitsaga ako. Kaya sinabihan sa akong dati dito, hindi ka na rin yung masakit. Hindi ka na. Alam mo naman ako lang naghahanap. Sabi ko, baka itong makasun. Awa na Diyos. Sabi ko lang taas na. Mapagkikilang ko na. Sabi ko, mga 3 buwan, 4 buwan. Kumakarasa ko. Gagawa ko. Sabi ko naman, kung picture to ng tayo, kailangan natin 25 pa mo. Sabi nga, pag mo, minsan taga ako, hinanap ko ako, sasabihin ko ako, nandun ako kay ate mo. Pero hindi niya ako na. Doon ako sa tabi ng ilog. Tabing ilog kasi Ang tabi. ginagawa sa tabi ng ilog na, May creek. Parang doon ko binubus yung, umiiyak ako doon. doon ko binubus yung, pag hindi ako umiyak, pag hindi ako, labas ano ko. Sakit. Naiyak ko rin ako kitlaan. Oo, pa yan. Pag hindi ko siya iiyak, parang hindi ko kaya. Sabi ko sa Panginoon, Lord, bigyan mo lang ako ng lakas. Huwag mo lang akong pabayaan. Patubisan na. Malakas ako. Basta matayanan ko. Kasi hindi na ako kami. Alam mo, hindi. Wala mo kung saan, kung pagsubok ko. Dapat na kami pagsubok lang kaya. Nagmula sa pangalan ko. Sa asawa ko. Mula sa panganay niyo, no? Hanggang sa napunta sa Bago asawa siya niyo. nakumatos itong pangalawa, parang August 24, yung para sumunod sa panganay ko na namatay. Ectopic pregnancy. Sa labas ng matis, na-operan ulit. Alam mo, Papangatlo sa Pangatlo? anak niyo, grabe. dyan, sa hospital ang tagit-tagit. Hindi ako umuwi. Lingguan. Sabi ko sa Grabe. kung umuwi ka na, kung pahinag ka isang araw. Ay, hindi ko kayang iwan ang anak ko. Kasalukuyang ano yun ah. Yung ano tawag ito? COVID. Hindi ko siya nakikita. Dahil sa taas lang bawal. Gumawa ako ng paralon. Yung cellphone ng asawa na kinuha ko. Tapos yung cellphone na, wala pa ako cellphone nun. Ang ginagamit ko nun na panunuran ng cellphone mo sa'yo. Ninakaw yun, hindi ko pa kami. Gigil ako eh. So, bali pala si nanay, matagal niya na pala daw ako napapanood. Tapos, ang nangyayari, dito niya lang daw pala ako matatagpuan. Sa paglalaba ay, puputol ko yung kwento mo. Sa paglalaba, magkano kayo nakita niyo dyan? Sa paglalaba, ang bigay sa akin Ate Esther, 500. May suki ako nilalab nung hindi pa Pero ako may pumapasok. minsanan lang po yan. Minsan lang, sa 1,000. Pero nung doon ako kay Muslim, may Muslim ako na nilalaban din. Kay Merdet ka kay Ate Esther, 500. Pagdating kay Muslim, Miyerkules ako schedule. Ngayon, nung hindi pa ako tatay na basahan nun puro laba lang ako, nakatinda. Miyerkules kay Muslim, 1,000 binibigay sa akin. Kaso mo, nung lumipat sila ng bikutan, yun na. Ang sabi sa akin ng Muslim, pwede ba kitang sunduin? Sabi ko, madam, hindi po ako pwede. Kasi sa pa gusto kong kasama. Sabi ko sa akin naman, kasi gusto niya talaga, ako ang maglabanan. Kasi kaso sa mga anak nila. Kasi kahit ako naglalaban doon sa bahay nila, hindi ibig sabihin na laban lang ang ginagawa ko sa bahay niya. Yung mga, may anak kasi siya, may apo minsan na binabantayan. Habang naglalaba ko, di ba nakuha din, nagluluto ako gano'n.
Kaya siguro ganun, sa usapan namin 700, ginawa niya 120. Yung laman. Marami isang buong araw na labahan yun. Buong maghapon. Hindi sakit ng likod mo nun na eh. Pinitiis ko. Taste lang talaga, ano? Hanggang sa hinika ko. Hinika ka? Nagkaroon ako ng ano yan, yung sinumpong ako ng hika. Dinala ako dyan sa may medical, sabi ko sa asawa. Hindi ko sinabi sa asawa ko. Nung hindi ko na talaga Kabalik alam hinika ko, po kayo. nung hindi ko na nakayanan, nagpapit na ako. Sabi ko, parang hindi ko kaya. Pakiramdam ko parang may batong dito sa bibig. Tapos na-overpatig ka na nun, Nay. Sabi sa akin ng doktor, overpatik ka. Hindi yan sabi ng hika. Wala ka namang ano. Nasabi lang na hika ka. Dahil gawa ng overpatik ka. Nakikita ko sa salita. Mga sabi yung mga ugat ko, yung mga lahat. Marado na. Marado na. Yung sabihin sa kanya. Ulanin arawan ako dyan sa may patay. Pag-uwi ko ng gabi, maglalabag ako ng ganito na anak ko, ganito. Pero hindi ko pinapaalam sa mga. Gagana. Yung ano nyo pala, Nay, yung tawag dito, yung tinitirhan nyo ngayon, ano yun, inuupahan po ba yan? Kung pa yun, 3K. Inuupahan nyo? 3K, Eh, bagsak na nga. sabi ni tita, bagsak na nga daw. Talagang bagsak. Kaya nga minsan sabi ko sa asawa ko, huwag kayong mga patidal. Kasi ano na, talagang pag Kasi nakita nakausap mo ko yun, po yung tsahin ko, yung may-ari nitong bahay na inuupahan ko din. So, sabi niya, yung bahay no, naibagsak na, pero binabayaran pa nila ng 3K kasi no choice, hindi sila makalipat ng bahay, wala silang pang down. Kaya nagtitiis na lang sila doon kaysa naman sa kalsada daw sila manirahan. totoo yan. So, talagang bagsak na talaga. Bagsak na bagsak. Kahit doon sa may lababo. Kaya ang kusina namin, ibinaba ko. Ngayon nga, kung nga gamit namin, hindi ako nagsusuper ka lang. Kasi sobrang tipid ko talaga eh. Hindi super sa... Oo, namumultok na kong gatong dyan sa tabi ng ilaw. Hmm. Gatong ginagamit ko kahit makita mo. Sabi ng mga may kapitbahay ako doon paggawa ng bahay. Sige, Dambo. Opo. Mga gatong na Si Dambo, pinagbaklas. chewin ko po yan. Si Uncle Dambo. Pinagbakasan niyang kahoy. Sabi niya, Hindi mo. kunin mo na. Dagdag din niya pang gatong. Sabi niya, huwag ka nang umanon sa tabi ilog. Baka may mga pato. Sabi ko, sayang to. Nagtataga ako taga ngayon, ang ginagawa ng asawa ko, sinisibak na. Ito na, may bibigay ako dito. Sa iyo, ito. Pagpasensya. So, bali, galing to sa... Ito, itong mga to, binili ko to eh. Sa sahod ko yan. So, ito. Ano ba tawag to? Bigas to. Yan, from Save More yan. Bigyan kita yan. Tsaka, 5 kilong bigas. Ito na yun. Ay, Ayan. Bali may grocery ka. Tapos may may bigas para pang mo, pang dagdag mo sa mo. Eh, paano yan eh? thank you. Salamat. Yak na si nanay. Talagang tulong kayo yung 5 kilo. Wala po ba? 5 kilo siya siya ang nakaano din. Kawawa naman ako, naawa sa iyo, Nay. Grabe pala yung Tawaan dahil masyado ako naawa sa sarili. sa bagay. Yung ganun. Sorry, Nay. Pag hindi lang, okay lang yun kasi ganun talaga. Hindi di ba, palagi tayo nag-uusap diyan sa labas. Akala ko pa naman Ganun. oo, napakasaya. Sana masayahin ako pero pag kayo sa gabi, pag tumig na yung mga anak ko, asawa ko, Problemado ka na. doon ako sa tabi ng hindi. Doon po din binubuhos lahat. Kahit yung mga kapatid niya sa Mindoro, ay naman kamatayahin mo. Nakakaya mo pa ba? Una man, timili. Una man, kaya Kasi si nanay po, araw-araw ko po nakikita dito yan. So, inalok niya nga rin ako. Sabi niya, Jay, baka gusto mong magpalaba. Sabi ko, hindi kami nagpapalaba kasi kung maaari kami na lang yung naglalaba. Hindi ko talaga kaya magpalaba eh. Na alam mo yun, ang awa. Mawain ka. Alam Oo, mo, nakikita ko. ayoko nang mas gugustuhin ko yung kami na lang maglaba nila papa kaysa magpalaba kami lalo't sa edad nyo niyan, no. So yun po pala ito, shoutout doon kay Ma'am Jasmine. So ito yung kanilang mga binigay sa akin. May bigas na rin pala to. So may bigas pa rin pala siya na yun.
So may bigas na siya dito, may bigas pa siya, tapos may mga dilata. Tapos ito, Salamat. yan. So, ano yan? Paano yun doon ay yung inuupahan nyo? Pag ano kayo dyan? Pag pinalis kayo doon, di ba tatamaan daw ng... Tatamaan talaga yun. Anong tawag doon? Sa gagawin doon? Ano siya? Nakalimutan ko. Kalsada siya ng ano. Oo, sa gilid ng ilog. Widening ba? Tama? Widening. Tama ba? Widening? Oo. Tatamaan talaga yun. Kami na lang ang, lalo kami tabing ilog. Tatamaan talaga yun. Nang mauuna tabing ilog. Siguro, ano. Hindi ko alam kung ilang taon pa kami doon o ano. Hindi kami alam. Kasi nakwento nga sa akin ni tita, sabi niya butas-butas na nga daw kawawi. Alam mo Jay, kung may pera lang ako, tinulungan ko yan si nanay. Kaso tingnan mo naman ako, stroke. Ang inaasahan ko lang yung yung itabi ko muna rito na. Ang inaasahan ko lang yung upa. Sabi niya, yan lang naman yung ko. Kaya pinagtagaan ko lang talaga yung best. Kumbaga sa naiintindihan kami. Mabait din kasi may-ari ng bahay na Mabait yun. din naman. Ang ginawa ko, nakiusap ako sa kanya na okay. Sabi niya, sige hanggat kaya. Pero mo sa sobrang bait sa akin ni Ate Yoli, 6 na buwan yata kami Hindi nakapagbayad. sabi niya, huwag kang aalis dyan. Hindi ko sinabi sa'yo nung aalis ka. Kasi baga na naawa ko, kung sana sulit-sulit ka sa anak ko. Sabi ko, lipat ka dito sa anak ko. Sabi ng Ate Yoli, ha? Lilipat ka doon, ang sikip-sikip doon. Sabi niya, bakit sinasabi sa'yo umalis ka? Sabi niya, hindi ka alis, huwag kang aalis. Sabi niya, basta magmula ngayon hanggang sa April, huwag ka munang magbayad hanggang sa makarecover ka. Paano yan? Pag na yan, dadaan at matatamaan talaga ng whitening. Yun talaga. Saan kayo titira niyan? Yun ang inaano ko. Sana makakita kami ng video mo. Ngayon sabi ng anak ko, Mama, magtiis naman tayo dito sa bahay. Di ba ito tinuturo mo Yan. lang saan sa baba? Taas? Sa baba. Sa baba. Kasi hindi pwede. Pero okay naman sa inyo yan. Yun ang inaano ko. Sabi ng asawa ko, ayaw. Ayaw na daw. Kasi hindi siya komportable dito. Sabi ko, paano yan? Pagtsagaan na lang natin dito nila. Sabi niya, mag-ano na siya ng plywood. Hinihingi daw siya doon sa may kasama Hindi, niya. ang Nagpumang naman tayo ng plywood. Yung hirap-hirap, mahal-mahal ng plywood tsaka dos pondo. Sabi niya, Manong hindi siya okay naman din sa baba. Parang maganda naman yung hindi siya komportable. Oh. Sabi niya, mas maigi kasi dito, mahangin daw, presko. Dito Kaya lang, yun nga, ang Delikado. ginano ko, Kasi yung delikado. Kaya minsan sabi ko, inaalalayo ko sa pagmalibig, sabi ko sa anak ko, Ito, yung anong din naman yan? 3K kaya yun, birthday, hindi ko kaya. 3,000 per May month. tubig, kuryente. Hindi parang ang sahod ko, napunta na 5K na ang sahod ko. 5K sa buwan. Kaya yung ginagawa ko nag-extra, gumawa ng masahat. Kaya sabi ko, kaya may dito ka ako nabigyan. Pero sa 2K kaya mo na. Kaya ko. Sa 2K. Kasi kung mga sa nung bibili nga ako ng tela na para makagawa ko ng journal. Kasi sa 2K, kaya ko na. Okay. Pero sa tubig, Ganito. Di ba ito alis na yan? Sa may patugan. May 10 daw yan. Alis. Ano bang petsa ngayon? Auno. No. So, 10 araw pa. Kasi nausap ko na si tita. Binayaran ko na yung down. Ha? Binayaran ko na. So, bakit? Nagulat si Lalay. Huwag na kayong umiyak. Baka mami makasama sa inyo yan. Ate, tuloy ako naiiyak din eh. Iyak na lang iyak si nanay eh. Ganito. Ano ko na yung down dyan sa bahay na yan kung ayaw nyo dito kasi dito yung napag-usapan namin. So di ba 3,000 to? Ang gawin na lang, so ako na bahala sa down. Tapos, syempre may ano naman kayo. Magbibigay na lang ako sa inyong buwan-buwan ng 1,000 para hindi kayo mahirapan sa pagbayad nyo sa upa. Yan na lang. O baka naman masumama yung ano niya. Ayun pa tuloy si nanay.
Sige na, tama na yan, Nay. Kahapon pa kami nag-usap ni Tita, pinapaiyak mo din ako eh. Kahapon pa kami nag-usap ni Tita. Sabi ko, gusto niya bang upahan yan? Sabi ko, ganito ako na magbabayad ng down yan. Kasi sabi niyo nga, matagal na, malapit na silang paalisin doon. Tsaka nakita ko naman yung asawa ni nanay is stroke talaga. So nagpupunta rito. So aalisin lumitin, lumipat na kayo dyan. Wala nang problema. Tapos yung makina mo, yung makina dun sa sinasabi mo, biling ko na rin yun para sa'yo, ha? Ano gagamitin ko? Ha? Ano bibilin mo? Yun, sinasabi mo, binibenta sa'yo. Yung sabi mo, High-speed? oo. Sis ko yun. Oo, bibiling ko na lang para may panghanap buhay ka na. Bibiling ko na lang kami, sabihin mo, bibilin na lang kamo ni Jay. Wag lang kayo umiyak, tama na yan. O yan na, hindi para mabawas-bawasan na yung problema mo, yung isipin mo. Huwag kayo masyadong umiyak, baka mamaya mapano pa kayo yan. Hindi ko alam. Hindi ko Gulat alam ka. kung ano. Tama na yan, tama na, okay na yan. Alam niyo na, ano lang. Mama, salamat. Naranasan ko rin kasi yan eh. Kaya nag-share lang ako ng blessing. So yun, bali sa May 10, lipat na kayo dyan. Kasi kung ayaw dito ni tatay gawa ng stroke siya, medyo mahirap. Kahit naisip ko din medyo mahirapan siya dito. So dito mas presko. So kausapin mo na lang si tita. No? So ako magbibigay ako sa inyo buwan-buwan ng 1,000. Ikaw na bahala sa tukay kasi may ano naman kayo. Tapos yung makina doon, kunin na natin yun. Pero wag mo, kakausapin ko pala siya mamaya ha. Kausapin ko yung magbibenta. Okay naman po. Na-check nyo po yung may makina. Hindi pa niya, tinanong niya lang kasi sa akin. Sabi niya, Linda, wala ako sa'yo. Bumili ka ng speed. Hindi mo kaya. Patrabaho ka pa kay Merle. Ano yun? Tinulo, mo lang. Bumili ka na ng kung nga kaya, 6,000. Diyan, kaya nga akong tubig pa namin natin sa nanay ng tubig. Hindi ko magsasabi, hindi ko siya nakita. Pero meron na, yung kasi nakabigay na sa dulo, 6K daw yun. Pero sure na ba talagang alis yan dyan? Yun ang sabi ko. Yun ang Kasi pagkakasabi. papagawa sila dito Kailan ka sa... muna na ng tubig? Salamat. Para ano? Ay, nako. Well, nabawas-bawasan na ng konti yung problema mo. Gulat ka ba? Surprise ka? Kapag pa kita inabangan eh. Hindi, umuwi ako ng alas 3 pasado na rin. Hmm. Because kay Luli na ako ba kay anak mo. Sabi niya, sige, ay oo nga pala, alas 3 na kasi hanggang alas 3 lang pa. Ngayon pa pala, kasi sa gabi, sa hapon ba nag-ano ka? Nagwawalis? Saan po? Dito, sa palengke. Sa Hindi ko palengke? pa sure kasi tinawagan ako ni Ma'am Elsa. Sa Basta ito palengke? mag-i-start daw Mismong ako. palengke namin dyan? Dito sa paligid. Dito! Sabi niya, tatawagan kita pagka basta ipasa mo sa akin yung payment ID. Sabi ko, Ma'am Elsa, nagpasa na po ako ng ID ko. Basta itong May, Sipag ni nanay, no? Bali labandera, umaga, gabi. May extra pang walis, may extra pang tahi sa basahan. itong May. Ito yung dapat talagang deserve niya yung tulong na yan. So yun, bali ako na nagbayad nung down. So bali magdadagdag na lang ako kasi dito 2K. Ito 3K, so 6K plus makina 6K, 12,000. So yung buwan-buwan naman panalangin nyo lang na inano. Sama nyo ako sa panalangin nyo na sana yung channel ko tuloy-tuloy pa para may katulad nyo pa akong matulungan. Sana nga, umaba pa. Yeah. Kaya yun, deserve niya yan kasi yung kasipagan tsaka yung siguro ito sinayo kasi nakakita ng yung Ang dami kong vlog na napapanood sa'yo. Sabi ko, may tao pala kakawal ito. Tapos sabi ko, nung tinawagan ako ng Marlene, nililipat ka sa akin pag ako Marlene, hindi ko sure ako kasi may na-stock kasi nagsin, sabi ko gano'n. Tapos nagulat ako, sabi ko, Marlene, parang kilala ko yung nasa baba mo. Sabi mo saan? Yung nagpapagawa. Hindi pa kayo nakalipat eh. nagpapagawa pa. Tapos nung lumipat ka na, Marlene, yan na nga yun. Yung lagi na pinapanood ko, nawala lang yung cellphone ko. Yung cellphone ninakaw pa na. Kami dun eh. Tapos sabi niya sa akin,
sige, gusto mo panurin. Sabi ko, sige, forward mo sa akin. Yung cellphone ng anak ko, na luma, sabi niya, mama, ito gamitin mo na lang para meron kang ano sa pagwawalis. Sabi ko, sige nga, try ko nga, titingnan ko nga yung vlogger. Sabi ko kay Merly, tingnan nga yun. Sabi ko, ano nga, dito ko lang pala makikita sa'yo. Tagal-tagal kong pinapanood. Yung lalike, lagi kong nagko-comment. Dito lang pala. Sabi ko, oo, vlogger yun, huwag ka mo. Sa akin. So, nung kinausap mo na ako, Diyos ko po, alam mo kagabi, parang hindi ako makatulog. Ano ba yung sinasabi na bibigyan niya ako? Sabi ko, gano'n. Biniro ko po kasi sa kahapon, sabi ko. Ikaw na, kasi ano ba yung dala ko kahapon? Mga yan, yung mga bigas. Yeah. Sabi niya na, ang dami namin yan. Hindi niya alam na kasama na siya dyan. So, yun. Hindi ko kakalain. Sabi ko sa kanya, sabi niya, kasi nagkukwentuhan sila ng tiyahin ko na ganito yung bahay nga nila doon, giba-giba, tapos mapapalis na sila kasi ano ba itong langaw na to? May langaw guys, so may langaw. Magba-widening, no? So, Agip talaga yung gagawin agip sila, so wala silang matitiran. So yan, hintayin niyo lang na itong katabi namin para magkakasama tayo dito. Nanay, Mahaba pa ano mo. yung tulong ko sa inyo, wala akong hinahangad na kapalit dyan. Tutusin ko ngayon po. Yan po pa pala. Kung sino man yung mga nais mag-sponsor, ano pong pangalan nyo ulit, Nay? Nining tama ano ako na dito. Nanay Nining. Yan. Kung sino po gusto mong pang tumulong para sa pangkunan siguro ng sabasahan or tulungan ako na para mas mapabilis kong mabili yung makina, PM nyo lang po ako sa JG Barra Facebook page and Facebook account ko. At sana matulungan natin si Nanay Nining. So ngayon yan. So ito yung grocery from Ma'am Jasmine sa Acacia. Ito from Ma'am Jasmine to. Yan sa Acacia Estate and Daddy Jack. Shoutout sa inyo. At ito naman, ito yung mga sa sarili ko to. So pinamimigay ko to sa mga pinagtulungan ko. So antayin mo na lang yung May 10 ha, Naya. Huwag ka na mag-isip na mag-isip kasi isipin mo, Nay. Ulog ka na lang sa akin. Pagpalain ka pa ni Lord. Ginawa niya lang akong Nay. Instrument. Oo. Kung ano man yung nangyayari sa buhay ko ngayon. Ano lang to, Ito na siguro, dasal ko sa Panginoon, sabi ko sana Lord, pero na lang sa ibininig ng Panginoon. ito na. Salamat. Diyos ko po. Nawala man ako ng ito, anak. Pero bumalik pa, sigit pa. Salamat, salamat. Tama na yan, Nay. Pati ako naiiyak din sa inyo. Inom mo na kayo tubig. Para baka mamaya imbis na may pangupa tayo, mapabayad pa natin sa ospital. Joke lang, Nay. Bibiro lang kita. Okay lang yun. Ang yun po mga kabiyaya, no? Isa mo na naman tayong kababayan na matulungan. So, abangan nyo na lang sa susunod na video yung papakita ko yung bahay nilang tinutuluyan at yung bahay nila na tutuluyan. So, abangan nyo na lang yan. Interviewin, makikita nyo din yung asawa ni Nanay Nini. Tama ng Nining. Yan, tsaka mga anak. Malilit pa mga anak niya. Balang kasing edad nila Charles tsaka ni Jan. No? So, yun. Paano ba to? Ipapahatid kita. Ihatid na lang. Kunin mo na lang ito mamaya. na lang pag Sige. Salamat talaga. So, yun, Nanay, no? Yan. Marami sa kama. Yan, sa mga nais pong tumulong kay Nanay Nini, sa mga nais pang magpabot ng tulong, PM nyo lang po ako, J. Guevara, ang aking Facebook. Pare-parehas lang po ng profile pic yung yung page ko, yung Facebook account ko, pare-parehas lang po yan ng picture sa YouTube channel ko, no? So yun po, tabahan nyo na lang yung part 2 ng video namin ni Nanay Nining sa niya. So yun, maraming salamat, ingat kayo palagi and God bless yan. Bye-bye, Nanay. Yun. Salamat. Okay, so tapos na yung vlog natin, nag-iiyakan pa kayong dalawa dyan. Nakakatuwa naman. Si Tita, pinaiyak mo na rin, Nanay.
Sabi namin, ano kaya yung humagulol sa labas? Pagsilip ng girlfriend ko sila, umiiyak doon. Kasalanan siya. Ah. Kasi ginawa daw niya ang instrument. Hmm. Ulat yung paa niya dito para tapos yung pala. Deserve mo yun, nanay. Huwag ka nang ano. Tsaka, dapat doon kayo nagti-thank you, hindi sa amin. Doon dapat kayo nagti-thank you. Sabi niya, Thank you talaga. Hulog ka ng langit sa sabi akin. niya, sabi ko sa kanya, "Dad, kasi iniwan mo ako ng isang taon." Sorry na, may problema ako. Yan. Natatawa ako sa inyo dalawa. Nakahiga na ako dito. Nag-iiyakan pa kayo dalawa dyan pala. Sige na. Tama na yan.